Lord. Adto di gusto baan ba ni ato sa Go. Nato sa tumaan ng amaw. Sabi ng amaw. Ay, sa chat na office. Paabot eh. Singgitan na nako ni be. Ay, una nakaginom diha. Tugay mo break good. Ay, wag ka na ko labi. Go. Ako ibe. Ako sa Tulog lang yun. Bukan. Kami pinag-inumin ko itatawa. Wala Humans aren't supposed to play by their rules. Well, the rules have just changed. Human beings, what a backstabbing weasels. Like the arena combats, loyalties and butterflies, Dalang ko sa wings muso. of fear and temptation. What the hell Dali, are you tagwa ka saying? yun. It's a hyper. Or drop a grenade on you. Dito, ganit ko, Victoria, wala. Lockdown is haunting us, and humans